Tinatayang nasa 70 katao mula sa iba't ibang progresibong grupo sa Central Luzon ang nagdaos ng kilos protesta sa Plaza Miranda, Angeles City ngayong Martes. Paraan umano ito ng kanilang paggunita sa kabayanihan at pagsasabuhay ng katapangan ni God Andres Bonifacio, ang ama ng Rebolusyong Pilipino ngayong Bonifacio Day. Kung atin naman kasi titignan, ang importansya naman ng pagkilos nito ay para isabuhay yung diwang makabayan na nilunsad ni Andres Bonifacio. At kung makikita naman natin, kasaysayan talaga ito no? Kumbaga sa Revolution 1896, kung makikita natin paano ba nagtagumpay yung Pilipino kundi sa sama-samang lakas at pagkilos ng kabataan at syempre ng may iba pang sektor na kasama ang magsasaka, manggagawa. Kabilang sa mga panawagan ng grupo ay ang sapat na ayuda para sa mga maralita, tunay na reforma sa lupa para sa mga magsasaka, ligtas na balik eskwela para sa mga guro at mag-aaral, at trabaho para sa nakararaming manggagawa. Mariin ding kinondena ng grupo ang mga pag-atake na ginagawa umano ng rehimeng Duterte gaya ng red tagging sa mga aktivista, pagkawala ng mga miyembro ng mga progresibong grupo, gaya na lamang umano ng pagdukot sa peasant organizer na si Steve Abua na nawala noong November 6, 2021 sa Lubao, Pampanga, illegal na pag-aresto umano sa labor leader na si Paul Villuya, at pagkamatay umano sa COVID-19 ng peasant leader na si Joseph Canlas habang nakadetain. Kabilang sa mga grupong nakilahok mula sa gitnang Luzon ay ang Anak Bayan, Bahaghari San Fernando para sa mga miyembro ng LGBTQ, Workers Alliance in Region 3 para sa mga manggagawa, Alyansa ng Magbubukid sa Gitnang Luzon na nire-representa ang mga magsasaka, KTB o Kabataang Tarlakenyo para sa bayan, at College Editors Guild of the Philippines, Central Luzon. Ang isinagawang kilos protesta ay nagpapatunay din umano na mulat ang mga kabataan sa mga sari-saring issue sa lipunan. Gusto natin maipakita yung pagiging political o yung political and social consciousness ng mga kabataan kung paano ba nila tinitignan yung mga ganitong uri ng issue. Marion Lozano, CLTV News.